mga matured bird natin. At dito sa ating yellow balls, yan, may kukuha po dyan mga kaibon. Magandang araw pong muli sa inyo mga kaibon. Welcome po dito sa aking YouTube channel mga kaibon. At kung baguhan ka pa lang dito na padaan sa aking YouTube channel mga kaibon, baka pwede namang paki-subscribe at paki-hit mo yung notification bell sa taas. At i-set po sa all mga kaibon para updated ka sa mga susunod kong video. At paki-like mo na rin at paki-comment na rin mga kaibon. At paki-share mo na rin kaibon para maraming makapanood ng ating video. At dito sa ating pag-uusapan ngayon mga kaibon ay konting update lang dun sa aking mga inakay at mga doon sa aking parisan na yellow balls, split ino at saka olive green split upa, split ino. Project po sa lutino upa. Bali naglabas sila ng 3 lutino at namatay yung isang lutino at may 2 na lang natitirang lutino doon. At bali yung ibang mga inakay na matay na rin mga kaibon, pakita ko sa inyo. Ito yung inakay ng yellow balls, parang pastel siya kaibon, na split sa ino. At sa ating olive green split upa, split ino. Bali may kapatid itong mga lutino. Bali 3 yung napisang pulang mata mga kaibon, mga lutino. Yung isang inakay namatay. At yung 2 pulang mata, yun ang natitira at may isa pang itimang mata mga kaibon. Bali 3 na lang yung natira sa ating mga inakay doon sa parisan na yun. Din ko na rin kayo sa aking fly kids mga kaibon. Sa ating nursery kids ay bali yung iba na out na natin. At may bago akong harvest 4. Yun na lang nang natitira. At doon matured bird ay may kumuha ng ating yellow balls from Katbalogan Samar. Shout out sa iyo boss. Kay Ebier Versosa. Shout out sa iyo boss ng Katbalogan Samar. Mao pa nga adlaw hayo dida nga tanan mga taga Katbalogan. So ito lang yung mga natira natin mga kaibon. Itong ating mga young bird, Parblo Paline. Ay parang turquoise, parang blue lang siguro yan mga kaibon. Bali magkapatid yan. Pag nagkak yan ay split o paline yan. At sa taas naman, yung ating hinarvest ko na yung bio pastel. Pag nagkak, split o paline. At ang katabi niya ay pastel green pastel split ino opaline po yan mga kaibon. Yan na lang po yung natira sa ating mga young bird. Bali siyam na young bird yung na-out ko dyan mga kaibon. Yung 4 na punta sa Giwan Eastern Samar. Oy, shout out nga pala na aton mga taga Giwan. Opay nga adlaw hayo nga tanan dida. Kumusta ka mo dida? Waray ba magtatagay naton mga subscriber dida? Bangin nagtatagay na mga kaibon. So yun, at yung 4 naman mga kaibon ay taga Katbalogan rin yung nakakuha mga kaibon. Pinuntan niya dito. Jonas Hasmin. Shout out sa iyo sir, Jonas Hasmin. Salamat nga pala sa pagkuha ng aking mga ibon. Magandang araw po sa iyo mga kaibon, mga matured bird natin. At dito sa ating yellow balls yan, may kukuha po dyan mga kaibon, si Ebier Versosa ng Katbalogan Samar. Shout out sa iyo boss. Mga taga Katbalogan mo pa nga adlaw hayong tanan. Yan mga kaibon, kukunin niya mamaya mga kaibon. Sir Ebier
Versusa. Yan na lang po yung natira sa ating mga ibon. Yung mga young bird ko mga kaibon ay na-out ko na. Bali siyam na ibon yung na-out ko. Bali may harvest ako doon na 4 bagong inakay. Ay bagong harvest. Yun na lang yung natira sa atin mga kaibon. Magandang yellow balls. Yellow balls. So yun lang mga kaibon yung ating update dito sa ating mga ibon, mga kahabi, mga katamsi, mga lodi, idol. So yun lang mga kaibon, mga katamsi, mga lodi, mga kahabi. Konting update sa ating munting ibunan at sa mga painakay natin at sa ating pag-harvest ng ating mga bagong inakay. At mag-shoutout muna tayo mga kaibon doon kay Gerard Busa. Shoutout sa iyo boss, Gerard Busa. At doon kay Iday Minjola. Shoutout sa iyo boss, Iday Minjola. At kay Ebier Versusa ng Katbalugan. Maraming salamat po sa inyong lahat mga kaibon. At sa ating mga solid subscriber, maraming salamat po sa inyong lahat. Ito pong muli ang iyong lingkod, Hari ng Sablay, Ricky Boy. Bye-bye!